Cheryl! Ano, sasama ka ba sa amin ni na Marty? Saan? Sa resort, magsiswimming kami sa Sabado. Hindi ako pwede. Kailangan kong samahan si mama sa palengke. Ano ba yan? Ang KJ mo naman? Lagi ka na lang may ginagawa. Sinong tutulong sa nanay ko kung di ako kikilos? Alangan namang unahin ko pa yung paglilibang kaysa sa pangkain namin. Di mo naiisip yon kasi hindi naman ikaw yung nagpapaaral at nagpapakain sa mga kapatid mo. Hindi ko naman sila responsibilidad. Kaya nga tayo may mga magulang para sila bumuhay sa mga anak. Hindi yung mag-aanak-anak ka tapos iaasa sa panganay yung obligasyon nila. Nakakasukang mindset yun ah. So ano palang silbi mo sa mundo? Maging tambay? Ni wala kang ang trabaho eh. Basher talaga kita, no? Dami mong hanas pagdating sa akin eh. Wala naman sana akong pakialam sa kung paano mo gusto mabuhay. At kung wala kang pakialam sa mga kapatid mo, gets ko naman yun. Pero wag mo akong pakialaman kung gusto kong makatulong sa mga magulang ko. Oo na, galit ka naman agad. Concerned lang ako sa'yo. Para kasing hindi mo na nararanasang magsaya o maglibang kahit paminsan-minsan lang. May panahon naman para dyan. Kung wala nga lang akong gagawin, sasama ako sa inyo eh. Pero mas kailangan ko lang talaga unahin si mama. At teka, sino bang kasama nyo? Kami-kami lang ni na Marty. Yung mga barkada mong puro lalaki? Nako, Crisel ha. Mag-iingat ka sa mga yun. Huwag ka masyadong magtitiwala sa kanila. Hindi mo alam kung anong tumatakbo sa utak ng mga yon. Grabe ka naman. Wala namang masamang gagawin yung mga yun sa akin. Gaano ka kasigurado, Aber? Mababait kaya yung mga yun. Lagi nga akong nililibre. Lagi ka nililibre o panay ka pa libre sa kanila? Naku ka talaga, Crisel. Baka sa susunod, singiling ka na ng mga yon. Lalo na sasama ka sa outing nila. Ano ba ang bag mo ron? Ano pa? Di yung ganda ko. Joke lang. Ako taga-ihaw, syempre. Try mo rin kayo maghanap ng trabaho para meron kang pinagkakaabalahan, no? Saka na yun. Kumikita pa rin naman ako sa parakit-rakit lang. Sus! Hindi naman laging may nagpapamasahe sa'yo. Mag-isip-isip ka nga. Nagkakaedad ka na, Crisel. Paano kung bigla ka magkasakit, saan ka huhugot ng pera? Di ko pa naman kailangang alalahanin yun. Healthy naman ako. Safe na safe sa sakit. Hay nako, ewan ko sa'yo. Tumatanda ka na lang na wala sa ayos yung buhay mo. Sana hindi mo pagsisihan yan pagdating ng araw. Masyado ka naman nag-aalala sa akin. Okay lang ako. Hanggat nandyan ang mga kaibigan ko, walang masamang mangyayari sa akin. Sagot niyo naman ako, di ba? Dear Love, ako si Crisel, 28 years old. Last year lang nangyari tong kwento ko. Pagmamasahe yung pinagkakakitaan ko. Yung kinikita ko ron ang pinambabayad ko ng renta sa maliit na space na pinauupahan ng tita ko sa mother side. Siya yung nanay ng pinsan kong si Cheryl. Sa totoo lang, libre naman yung pagtira ko ron kasi ako yung naglalaban ng mga damit ni na tita. Palagi akong pinagsasabihan ni Cheryl pero hindi ko yun pinapansin. Naririndi na rin kasi ako. Hindi niya ako pwedeng diktahan sa kung anong gusto kong gawin sa buhay. Masaya ako sa mga kaibigan ko kahit puro sila lalaki. Mas masaya kasi silang kasama. Wala silang kadrama-drama sa katawan. Grabe ka, Marty. Kaya pala maraming babaeng baliw na baliw sa'yo. Nakakabaliw ka naman pala talaga. Mas nakakabaliw ka. Di ko in-expect na napaka-wild mo pala. Kailan ka pa nagkaroon na experience? Parang sanay na sanay ka na eh. Matagal-tagal na. Tapos ngayon lang ulit? Siyempre hindi. Naikama na ako ng lahat ng naging jowa ko, no? Kaya pala. Grabe ka, Crisel. Next time ulit ha. Sure! Sabihan mo lang ako kung kailan mo gusto. Seryoso? Ganyan ka kabilis kausap? Sa'yo? Oo. Gusto ko rin naman yung nangyari sa atin. Pero paano yun? Di ba tayo magiging awkward pagkatapos nito? Kasi magkaibigan pa rin tayo. Tropa-tropa. Tapos may nangyayari sa atin? Kung wala lang naman sa'yo yung nangyari sa atin, tingin ko wala naman magbabago. Maliban na lang kung na-fall ka sa akin. Para ka namang tanga. Alam mo naman na may nililigawan na ako. Joke lang, di ka naman mabiro. Nakakatakot yung biro mo eh. Pero teka lang ah. Baka mamaya, ikaw pala yung na-fall na sa akin. Feeling? Hindi, no? Di kita type maging jowa. Sus, pero sa kama, game na game ka naman. Ibang usapan naman kasi yun.
Naiintindihan ko naman na may pangangailangan ka rin. Nanliligaw ka pa lang kaya okay lang sa akin habang wala pa. Ako muna. Ako lang ba pinagbigyan mo? Baka mamaya, inaaya ka na rin ng iba nating tropa, ha? Ang totoo, napagbigyan ko na kayong lahat. Ikaw lang talaga yung huling nag-aya sa akin. Ano? Seryoso ka ba? Oo, nauna lang silang dalawa. Loko yung dalawang yun, ah. Tapos pag magkakasama tayo, parang walang nangyari. Okay nga yung ganun eh. Grabe. Okay lang talaga sa'yo na 3 na kaming nakadali sa'yo? Bakit naman hindi? Malaki rin naman yung natutulong nyo sa akin kaya hindi na masama kung sa ganung paraan ako makabawi sa inyo. Ang weird ng naisip mong paraan para makabawi. Di ko naman kayo mababayaran ng pera eh. Bakit ba kasi ayaw mo maghanap ng mas okay na trabaho para hindi ka na nagigipit? Nabubuhay pa naman ako sa kinikita ko kaya ayos lang ako. Kung gusto mo, tutulungan kita maghanap ng trabaho. May mga alam akong hiring. Kayang-kaya mo naman yung trabaho ron. Wag na, okay lang naman ako. Wag nyo na akong problemahin, okay? Ay, ikaw bahala. May pagkain ka ba dyan? Nagugutom na ako eh. Yun lang, hindi ako nagluto. Pili ka na lang sa labas. Libre mo? Siyempre, wala ka naman pambili. Ay, para tuloy akong may alagang bata dahil sa'yo. Isang beses lang may nangyari sa amin nung 2 ko pang kabarkada. Pero kay Marty, maraming beses pa yun na ulit. Aware naman ako na pinag-uusapan na ako ng mga kakilala namin. Pero deadman na lang talaga. Sinisikmura ko na lang lahat ng mga sinasabi nila kasi yun yung ginusto kong buhay eh. Unti-unting nagbago ang lahat nang sagutin na si Marty ng nililigawan niya. May girlfriend na siya kaya medyo dumistansya na siya sa akin. May time na nagsiselos ako sa girlfriend niya. Alam kong mali yun, pero hindi ko mapigilan yung sarili ko eh. Bakit ganyan ka na naman makatingin sa akin? Updated ka naman siguro sa mga kumakalat na chismis dito, no? Ay naku, Cheryl, para ka naman bago ng bago sa mga taga rito. Wala lang silang mapag-usapan, kaya ako na naman ang pinagdidiskitahan nila. Binibigyan mo rin kasi sila ng dahilan para pag-usapan ka nila. Kahit naman wala akong gawin, hindi ko pa rin kontrolado kung anong lalabas sa mga bibig nila. Kung pinanganak silang tsismosa, gano'n na sila hanggang mategi sila. Kaya di ko na kasalanan kung gusto nila akong pag-usapan. Hindi ka man lang ba nakakaramdam kahit konting hiya? Bakit naman ako mahihiya? May mali ba sa ginagawa ko? Oo! Akala mo ba hindi ko alam? Sa mga kaibigan mo na mismo nang galing, Crisel. Kung kani-kanino nila kinukwento na natikman ka na nila. Proud na proud pa nga sila eh. Na hindi na raw nila kailangan kumuha ng babaeng bayaran kasi nandyan ka naman daw pag kailangan nila. Ay! Hindi ka man lang ba kinikilabutan kahit konti? Hayaan mo na lang kasi sila. Kung gusto nila ikwento, choice nila yon. Tsaka totoo naman eh. May nangyari na sa amin. Natikman ko na silang 3. Pero wala naman ako nakikitang masama sa ginawa namin. Mga single pa naman sila nung mangyari yun. Kahit na! Hindi gawain ng magkakaibigan yung ganon. Wala ka na rin pinagkaiba sa mga babaeng nagbebenta ng katawan. Mas malala ka pa nga eh, kasi at least yung pok-pok binabayaran. Ikaw, libre lang! Hindi ko tuloy alam kung makati ka lang ba talaga o nuknukan ka ng tanga. Buhay ko to! Bakit ka ba nakikialam? Kasi concerned ako sa'yo. Pinsan pa rin kita kahit anong mangyari. Kaya kung may nakikita akong mali sa ginagawa mo, kailangan kong sabihin yon para mahimasmasan ka. Hindi ko kailangan yan, okay? Siguro nga sa ngayon hindi pa. Pero hindi na nakakatuwa yung nangyayari, Crisel. Babae ka. Kaya dapat iniingatan mo yung sarili mo. Kaso sa mga post mo pa lang sa social media, kulang na lang maguwad ka na. Lagi na lang nakabalandra yung dibdib mo. Parang nag-e-enjoy ka pa kapag sinisexualize ka sa comment section at halos pagpantasyahan ka na kung sino-sinong lalaki. Anong magagawa ko kung nagagandahan sila sa katawan ko? Tsaka yun din naman ang paraan para makahanap na ako na magiging boyfriend ko. Kaya pwede ba? Huwag mo na lang akong pakialaman. Kaya ko naman sarili ko. Magulang ko nga hindi nakikialam sa akin tapos ikaw, ang dami-dami mong sinasabi. unfriend mo na nga lang ako kung ayaw mo makita yung mga post ko. Alam mo kung bakit hinahayaan ka na ng mga magulang mo? Kasi sinukuan ka na nila. Hindi ka na nila kaya. Hindi ka na kasi mapagsabihan eh. Wala ka nang pinapakinggan. Kaya sige, kung para sa'yo tama lahat ng ginagawa mo, bahala ka na.
Hindi na ako makikialam! Inis na inis ako noon sa pakikialam sa akin ni Cheryl. Wala naman siyang karapatan na manghimasok sa buhay ko. Pero lahat ng pagkakamali ko, napupuna niya na para siyang nakasubaybay sa teleserye. Pinagsasabihan niya ako kahit hindi ko naman hinihingi yung opinion niya. Medyo nagsisisi tuloy ako na siya pa yung naging pinaka-close kong pinsan. Habang tumatagal kasi, nagiging problema ko na rin siya. Crisel, pwede ba tayo mag-usap Sure, ano bang pag-uusapan natin? tungkol sa atin? Ha? Anong ibig mong sabihin? Alam mo naman na may girlfriend na ako, di ba? Oo. Teka, may problema ba tayo? Oo. Nung una, binabaliwala ko lang kasi pinahalagan ko rin yung pinagsamahan natin. Ano ba kasi yun? Kinakabahan naman ako sa'yo. Tigilan mo na yung pagpunta sa bahay namin, ah. Nagsiselos na girlfriend ko. Tsaka hindi na natin pwedeng gawin yung ginagawa natin nung hindi pa kami. Di naman ako pumupunta sa inyo para ayain kang gawin yun. Gusto lang talaga kitang makita. Nakakamiss ka rin kaya. Mula nung magka-girlfriend ka, bihira ka na sumama sa amin. Parang iniiwasan mo na kami. Matinong babae yung girlfriend ko. Ayaw niya na masyado pa akong bumabarkada. Hindi ko naman tinago sa kanya yung mga nagawa kong kalokohan bago pa naging kami. Pati yung nangyari sa atin, sinabi ko na rin sa kanya. Ano? Bakit sinabi mo pa yun? Nakakahiya. Ano na lang iisipin niya tuwing nakikita niya ako? Baka hinuhusgahan niya na buong pagkatao ko nang di ko alam. Hindi siya ganong klaseng tao. Wala na sa kanya yung nakaraan ko. Gusto niya lang na dumistansya na ako sa inyo kasi alam niya na hindi healthy yung friendship nating apat. At dahil yun sa'yo. Ano? So kasalanan ko na ngayon? Sira ulo ka pala eh. Aminado naman ako na mali na gawin kang parausan. At ang hayop din ng iba pa nating kaibigan kasi sinamantala na lang yung sitwasyon mo. Pero alam mo kung sinong mas malala? Ikaw! Kasi kung di ka naman nagbibigay ng motibo sa amin, hindi kami matutuksong gumawa ng mali. Wow! Ang kapal mo naman. Pagkatapos ko kayong pasayahin, ako pa yung masama ngayon. Alam ko naman yung dahilan kung bakit ka dumidikit sa amin eh. Gusto mo nang masasandalan. Gusto mo nang sasalo sa'yo kasi tamad ka at ayaw mo magbanat ng buto. Kaya handa kang gawin lahat para maging tropa mo kaming tatlo. Pero hindi mo ba nakikita na ikaw yung nagpapatoxic sa amin? Hindi ka nakakatulong gaya ng iniisip mo, Crisel. Nakakasira ka ng pagkatao. Kala mo naman ang linis-linis mo? Maswerte ka lang na may babaeng tumanggap sa'yo. Alam ko. Kaya nga di na ako nag-aaksaya ng oras ngayon para sa mga walang kwentang bagay. Gusto ko magpakatino para sa girlfriend ko. Para hindi ako nakakahiya para sa kanya. Kaya sana magpakatino ka na rin habang may pagkakataon ka pa. Di mo kailangan ipamigay katawan mo para lang makasurvive ka. Alam kong walang karapatang mag-advise yung siraulong tulad ko. Pero sana, dumating din yung araw na matutuhan mong pahalagahan ng sarili mo. Iwanan mo na yung pangit na pananaw mo sa buhay. Dear love, para akong binuhusan ng tubig na mayelo sa mga sinabi ni Marty. Narealize ko na tama rin lahat ng mga sinabi sa akin ni Cheryl. Humagulgol ako habang iniisip kung ilang taon ang sinayang ko at kung bakit humantong sa ganun yung buhay ko. Naghanap ako ng mas maayos na trabaho. Nung pagkakataong yon, lumayo ako para di na marinig mga sinasabi sa akin ng ibang tao. Nagsimula akong ayusin sarili ko para di na ako ikahiya ng pamilya ko. Kadalasan, kaibigan natin ang nasasandalan pag meron tayong problema. Pero masakit din pala pag sa kanila mismo nanggaling yung realidad na iniiwasan nating marinig mula sa iba. Metro's #1 Love Radio. Basic!